Naninikip po yung dibdib ko para hindi po ako makahinga. Hey guys, it's me Cherry and welcome back to my channel. So for today's video guys, is hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa. Sasabihin ko na po sa inyo kung ano po yung nagiging epekto or honest review ko about Reijin Glutathione. By the way guys, hindi ko po maipakita sa inyo ngayon yung product guys kasi ibinenta ko na po siya sa kapitbahay namin. Kasi po hindi po maganda yung nagiging epekto sa akin guys. Pero ito po yung picture ko guys, yung nabili ko po yung product, Reijin together with Athena soap. Na-encourage lang akong bumili ng product na ito guys kasi po distributor yung ate ko. So, nagbibenta po sila ng Reijin Glutathione. At saka, sabi ng ate ko is maganda yung naging epekto sa kanya, pumayat siya at naglalighting yung skin niya. Kaya yun guys, na-push akong bumili ng product na ito kasi nakikita ko talaga sa ate na pumayat talaga siya at pumuputi siya. Kaya ayun, bumili ako ng product na ito. Pero guys, hindi po maganda yung nagiging epekto sa akin kasi 3 days ko palang po siyang ininom is meron na po akong nararamdamang kakaiba. Naninikip po yung dibdib ko para hindi po ako makahinga. Kaya ayun guys, hindi ko na po tinuloy yung pag-inom ng product. Disclaimer lang guys, hindi po ako expert pagdating sa mga ganito at saka hindi ko po sinisiraan ang product na ito. Nagbabase lang din ako sa mga experience ko. Wala namang masama kung sasabihin ko or i-share ko sa inyo kung ano yung totoong nagiging epekto sa akin. Kasi alam ko na ikaw ngayon na nanonood sa video ko at napaklik sa video ko dahil alam ko na naghahanap ka din ng review bago ka bumili sa product na ito. Diba guys, ganyan naman tayo pag meron po tayong nakikitang mga trending na product sa online at saka gusto nating mag-try, hindi naman tayo agad-agad bumibili, hindi naman tayo agad-agad nag-try dahil naghahanap pa tayo ng feedback, naghahanap pa tayo ng review kung maganda pa yung nagiging epekto sa kanya, okay ba siya, effective ba talaga siya, nakakaputi ba talaga, or nakakapayat ba talaga. Pero guys, di ko po sinasabing huwag kayong bumili ng product na ito. Kasi guys, iba-iba po tayo ng katawan. So, malay mo, hiyang ka, at sa akin, hindi siya hiyang. This product may work for me, but may not work for you. This product may work for you, but may not work for me. So, ganyan lang yan, guys. Iba-iba po tayo, guys. Hindi po lahat ng katawan natin ay tumatanggap ng ganyang glutathione, tumatanggap ng ganyang medicine kasi iba-iba yung immune system natin, iba-iba yung metabolism natin. Kaya, ayun, guys, sinasabi ko lang kung ano yung nararanasan ko. Yung first glutathione ko pong nainom guys is yung snow caps. So, yung snow caps is nagwo-work siya sa akin umepekto siya sa akin. Pero itong pangalawang iniinom ko na glutathione which is Reijin Glutathione, hindi siya nagwo-work sa akin. Hindi ako hiyang sa kanya. Kaya nga, nag-stop akong uminom sa product na ito. Pwede nyo naman itry yung product guys. Nasa sa inyo yon. At saka FDA approved naman siya. Pero ito lang po yung advice ko sa inyo pag meron kayong nararamdamang kakaiba at saka feel nyo na hindi kayo hiyang. So, wag nyo na pong ituloy inumin yung product. Baka makakasama pa ito sa inyong katawan. So, that's all for today's video guys. Sana naman meron po kayong nakuhang idea about this video at sana nagustuhan nyo po ang video na to. At saka sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, please mag-subscribe na po kayo at saka i-click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago nating upload. Thank you so much for watching guys. Bye! See you on my next video!